Masarap manirahan sa probinsya. Sariwa ang hangin, payapa at tahimik. Pero ang katahimikan doon, palaging mayroong halong kababalaghan at katatakutan. Hindi ko sinasabing matakot at huwag kayong manirahan sa probinsya. Mag-ingat lang kayo. Ayaw ko kasing maranasan ninyo ang bangungot na naranasan ko nang minsang manirahan ako sa isang liblib na probinsya. Magandang araw, Sir Lancelot. Ako si Larissa, isang chef sa isang sikat na hotel dito sa Maynila at isang masugid na taga-subaybay ng inyong channel. Nais kong ibahagi sa inyo at sa mga tagapakinig ninyo ang karanasang hindi ko malilimutan. Isang karanasan na hanggang ngayon ay nagbibigay pa rin sa akin ng bangungot tuwing gabi. Isa ako sa mga nawalan ng trabaho noong panahon ng pandemic. Sinubukan kong maghanap ng trabaho pero sadyang malas at wala akong nakuhang maayos na pagkakakitaan. Kaya naman napagpasahan ko na umuwi na lang ng probinsya ng Quezon at doon na lang tumira sa naiwang bahay at lupa ng aking namayapang ama. Kabado pa ako nung una. Hindi kasi ko sanay sa buhay probinsya pero lakas loob pa rin akong lumipat doon. Malapit sa dagat ang lupa namin doon pero malayo mula sa kalsada. Maraming puno ng nyog at talagang nakaka-relax ang paligid. Hindi nga lang ganoon kalaki ang bahay namin doon na meron lamang 2 kwarto pero sapat na yon para sa akin. Ang medyo hindi ko nga lang nagustuhan doon ay medyo malayo ang mga kapitbahay. Pero ayos na rin yun. Iwas ingay at chismis. Madilim sa lugar na yon tuwing gabi. Walang poste na malapit sa amin at hindi ko naaasikaso ang kuryente ng bahay. Kaya naman ng unang gabi ko doon ay tanging mga kandila lamang ang kasama ko. Hindi naman ako natatakot. Hindi naman kasi ako naniniwala sa mga multo o mga masasamang elemento eh. Para sa akin, gawa lang sila ng malikot na imahinasyon ng mga tao. Pero nang sumunod na gabi, ay kaagad na nagbago ang pananaw kong yun, Sir Lancelot. Habang pinipilit kong makatulog ay nakarinig ako ng ingay mula sa labas ng bahay. Parang may dahan-dahang naglalakad sa paligid ng bahay ko. Hindi ko yun pinansin noong una. Naisip ko na baka naligaw lang na aso o pusa yun. Pero unti-unting lumakas ang mga yabag na naririnig ko at sinabayan pa yon ng malakas na pag-ihip ng hangin. Hindi ko alam kung bakit, pero nakadama ako noon ng kilabot. Bumangon ako at pinakiramdaman ko kung ano ang nasa labas. Sinundan ko ng aking mga mata ang tunog. Hanggang sa narinig kong parang may kung anong kumakaskas sa dingding ng bahay. Nakakangilo yun. Napatakip ako ng tenga. Pagkatapos ay biglang tumigil yun sa tapat mismo ng bintana ng kwartong tinutulugan ko. Napatitig ako doon. Pero hindi rin nagtagal. Narinig kong tumakbo papalayo ang kung anumang nilalang na naroroon. Dahan-dahan akong sumilip sa siwang ng bintana. Pero wala akong nakita dahil sa sobrang dilim. Hindi ako nakatulog noong gabing yun. Kaya naman kinabukasan ay kaagad kong inasikaso ang kuryente para sa bahay para na rin magkailaw na. Hindi kalayuan sa bahay ay may nakita akong isang malaking bahay kubo na may silong. Pabalik na ako noon matapos mag-asikaso ng mga papel para sa kuryente nang mapadaan ako doon. Kaagad kong napansin ang napakaraming tanim na gulay sa bakuran ng bahay na yun. Lumapit ako doon para tignan ng mga gulay nang lumabas mula sa kubo ang isang matandang babae. Kulubot na ang balat at medyo ukot na ito. Pero kayang-kaya pa rin itong magbuhat ng timba na may tubig para diligan ng kanyang mga tanim.
Napansin ko rin ng isang medalyon na suot niya na may nakasulat na hindi ko maintindihan. Pakilala niya sa akin, siya raw si Nanay Mila. Mabait at maalalahanin si Nanay Mila. Binigyan niya ako ng mga binhi ng gulay at prutas na maaaring itanim ko sa bakuran ko. Tinuruan din niya ako magtanim ng tama at madalas ay binibigyan niya ako ng paborito niyang ulam, ang pinakuluang okra. Masustansya raw yun at maganda sa katawan. Ang totoo ay ayaw ko ng okra, pero masarap ang okra na tanim niya at naging ulam ko na yun halos araw-araw. Pero may kakaiba akong naaamoy sa bahay niya, Sir Lancelot. Parang amoy ng nabubulok na daga. Wala namang langaw akong nakikita, pero sa tuwing nasa tapat ako ng bahay niya ay naaamoy ko yun. Hindi rin niya ako pinapapasok sa kubo niya, pero hindi ko na yun pinansin pa. Naisip ko na baka dahil sa katandaan niya ay hindi lang siya nakakapaglinis ng maayos ng bahay. Napansin ko rin na kapag nakikipag-usap siya o nagsasalita ay hindi niya mapigilang ilabas ang dila niya. Hindi ko na lang din pinansin yun at inisip ko na lang na dahil yun sa kawalan niya ng mga ngipin sa taas. Natanong ko siya tungkol sa nangyari sa akin noong unang gabi ko doon. Pero tinawanan lang niya ako at sinabing baka bayawak lang daw ang may gawa noon. Marami raw kasing pag-alagalang bayawak sa lugar at wag raw akong mag-isip ng kung ano-ano. Lumipas sa mga araw, Sir Lancelot, at naging mas malapit ako kay Nanay Mila. Minsan siya na ang pumupunta sa bahay para dalhan ako ng mga gulay at syempre ng nilagang okra. Pero may napansin ulit ako sa kanya. Kahit na dinadalhan niya ako ng pagkain sa tanghali hindi siya sumasabay sa akin. Tinanong ko siya kung bakit, pero ang lagi niyang sagot ay kumain na siya. Hindi na madilim sa paligid ng bahay tuwing gabi. Nag-iiwan kasi ako ng bukas na ilaw sa labas ng bahay. Mas komportable akong ganun at pakiramdam ko ay mas ligtas ako kung may liwanag sa labas. Epektibo naman yun ng ilang gabi, hanggang isang gabi. Narinig ko muli ang naglalakad sa labas ng bahay. Dahan-dahan yun at sigurado akong tao ang may gawa noon. Muling tumigil ang kung anumang yun sa tapat ng bintana ng kwarto. Napalunok ako ng laway at butil-butil na ang pawis sa aking noo. Pero gusto kong malaman kung ano ba talaga ang gumagawa ng ingay na yun sa labas. Kaya naman naglakas loob akong sumilip sa siwang ng bintana. Pero bago ko pa makita kung ano ang nasa labas, ay isang malakas na kalabog ang gumulat sa akin mula sa bubungan. Pakiramdam ko noon ay lalabas ang puso ko sa takot. Pero nilakasan ko ang loob ko. Tumakbo ko sa kusina at kumuha ng kutsilyo. Sinigawan ko kung ano man ang naroon at pinagbantaan ko yun na papatayin ko siya sa oras na makita ko siya. Pero sa halip na matakot ay pinagkakalmot niya ang bubungan ng bahay ko. Buong akala ko noon ay mabubutas ang bubong at katapusan ko na. Pero bigla na lang tumigil ang nilalang sa bubungan at narinig ko itong tumakbo papalayo. At kung bakit ay hindi ko alam. Hindi na ako nakatulog pagkatapos noon, Sir Lancelot. Nagdasal na lang ako ng nagdasal hanggang sa sumikat ang araw. Nang lumiwanag na ay umakyat ako sa bubungan para tignan kung ano ang nangyari doon at nagimbal ako nang makita ang marami at mahahabang marka na naiwan doon. Parang pinagkakalmot yun ng isang malaking pusa at kaunti na lang ay mabubutas na yun. Dali-dali akong nagagahan at pumunta kay Nanay Mila. Hihingi sana ako ng tulong kung may kakilala siyang marunong mag-ayos ng bubong. Pero wala siya sa bahay niya pagpunta ko doon. Kaya naman pumunta na lang ako ng bayan para bumili ng kung anong pwedeng ipangtapal sa bubong. Hindi pa ako nakakalabas ng lugar namin nang marinig ko ang usapan ng dalawang nanay na nagwawalis ng kanilang bakuran.
Ilang gabi na raw silang hindi pinapatulog ng gumagalang aswang. Naglalakad daw ito sa bubong nila at parang may inaabangan. Nang marinig ko yun ay kaagad akong sumabat sa usapan nila. Nagulat sila pero ipinakilala ko na lang ang sarili ko at sinabi kong bago ako sa lugar nila. Sinabi ko rin kung sino ang tatay ko. Nakilala nila siya at kaagad na kinausap ako. Mga 1 buwan na raw ang nakalilipas nang magsimula ang mga kakaibang ingay sa gabi. Akala rin nila noong una ay mga ligaw na hayop lang ang gumagawa noon. Hanggang sa nakita raw ng mga asawa nila ang isang matangkad at itim na nilalang sa bubungan nila isang gabi. Sinubukan nilang habulin ito pero mabilis itong nawala sa kadiliman. Lalo akong nakadama ng takot, Sir Lancelot. Pakiramdam ko ay nasa panganib ang buhay ko. Lalo na at parang 2 beses na akong dinalaw ng nilalang na yon. Napansin siguro nila na natakot ako. Kaya pinayuhan nila ako na magsabit ng mga bawang at asin sa mga bintana at pintuan. Maglagay din daw ako kung saan ako natutulog dahil takot doon ng aswang. Kaya naman matapos ang usapan kasama nila, dumiretso na ako sa bayan. Bumili ako ng mga bawang at maraming asin. At pagbalik ko ay nagpresenta ang asawa ng isa sa mga babae. Natutulungan ako sa pagkumpuni ng bubong ng bahay ko. Noong hapon ay dumating si Nanay Mila sa bahay. May dala uli siyang mga gulay at nilagang okra. Galing raw siya sa kabilang baryo at binisita ang isang kaibigan doon. Ikinuwento ko sa kanya ang nangyari at ang nalaman ko mula sa ibang mga taga roon. Pero tinawanan lang niya ako at sinabing hindi totoo ang mga aswang. Ang mabuti pa raw ay iwasan ko na ang pagkakape at matulog ng maaga. Pero sigurado ako, hindi normal ang naranasan ko noong mga nakaraang gabi. Hindi na lang ako sumagot sa kanya. Nang umalis siya ay sinabit ko na ang mga bawang na binili ko sa lahat ng bintana at pintuan ng bahay. At noong sumunod na mga gabi ay walang kahit anong kakaibang nangyari at nakatulog ako ng mahimbing. Lumipas sa mga araw at gabi at tila naging normal lang lahat. Napakasaya ko na makitang tumutubo na ang mga tinanim ko. Dumami na rin ang kaibigan ko sa lugar at mas naging malapit kami ni Nanay Mila. Nalaman ko sa mga kapitbahay na bago lang din sa lugar ang matanda. Wala pa raw itong 1 taon doon. Pero mabait daw ito at sadyang mapagbigay. Akala ko yun na ang simula ng mapayapang buhay ko doon, Sir Lancelot. Pero ang hindi ko alam noon ay may mas nakakatakot pang naghihintay sa akin. Isang araw pumunta ako sa palengke sa bayan para mamili ng mga kailangan ko sa bahay. Sumama sa akin si Ate Rosa, ang asawa ng lalaking tumulong sa pag-aayos ng bubong ng bahay ko, at doon ay narinig namin ng isang balita. May ilang nicho raw sa sementeryo ang nakitang bukas. Nakalabas sa mga kabaong at nawawala ang mga bangkay. Mayroon din iba na hinukay naman. May ilan na mga kamay lang ang nawawala at hindi ang buong bangkay. At ayon daw sa mga pulis ay hindi lang ngayon nangyari ang insidenteng yun. Sa investigasyon raw ay lumabas na mga 1 buwan ng bukas ang ibang mga nicho. Pero wala silang ideya kung sino o ano ang gumagawa noon. Ang sabi ni Ate Rosa ay hindi lang yun basta kaso ng pagnanakaw. Sa kanila raw sa Camarines Sur ay minsang naging laman ng kwento at katatakutan ng isang uri ng aswang na nagnanakaw at kumakain ng mga bangkay ng tao. At kung tawagin ito ay paraduno. Mga aswang raw ito na may mahahabang mga dila at may kakayahang magbigay ng sakit o pabilisin ng buhay ng isang taong malapit ng mamatay. Iyon ang unang beses na narinig ko ang tungkol doon at hindi ko alam kung maniniwala ba ako doon o ano. Sino ba namang mag-aakalang may iba't ibang uri pa pala ng mga aswang? Akala ko noon manananggal at wakwak lang ang aswang na mayroon dito sa Pilipinas.
Naging maugong sa lugar namin ang kwento ng Paraduno. Halos lahat ng kabahayan ay naglagay na ng mga bawang at asin sa mga bintana at pintuan ng kanilang mga bahay. 4:00 pa lang ay pinapauwi na ng mga magulang ang kanika nilang mga anak. Nagkaroon din ng grupo ng mga kalalakihan na rumuronda sa amin tuwing gabi. Pero ilang gabi ang lumipas at walang paramdam ang nasabing aswang. Napansin kong hindi na dumadalaw sa akin si Nanay Mila. Kaya naman isang umaga ay napagpasahan kong dalawin siya. Halos kasi sikat pa lang ng araw nang pumunta ako sa kanila at kaagad ko siyang nakita sa labas ng bahay niya. Abala siya sa pag-aasikaso. Pero natigilan ako nang makitang puro dugo ang kamay niya. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya habang tinitignan ang nasa harapan niya. At napahinto ako nang makita ang isang planggana na puno ng dugo. Paatras na sana ako nang makita niya ako. Hindi ako nakakilos. Hindi ko rin alam kung bakit natakot ako sa kanya noon. Nilapitan niya ako at pagkatapos ay tinanong ako kung ano ang problema. Magluluto raw siya ng dinuguan dahil nakakuha siya ng sariwang dugo at lamang loob sa palengke. Tinanong niya ako kung bakit ako namumutla. Pero hindi ako nakasagot. Siguro ay grabe na ang epekto sa akin na nangyari noong mga nakaraang gabi. Tapos ay nadagdagan pa yon ng balitang narinig ko sa palengke. Tinanong ko rin siya kung bakit hindi na siya dumadalaw sa akin. Nagkasakit raw siya at ilang araw na hindi nakabangon. Pinaniwalaan ko naman yon. Tinulungan ko siyang magluto ng dinuguan. Habang abala kami sa paggayat ng mga rekados, tinanong ko siya kung may alam siya tungkol sa mga Paraduno. Sinabi niyang naririnig niya ang tungkol dito noon, pero hindi pa siya nakakakita nito. Ginamit ko rin ang pagkakataong yon para tanungin kung nasaan ang pamilya niya. Ngunit maikli lang ang sinagot niya sa akin. Patay na sila. Pagkatapos ay nagpatuloy na siya sa pagtadtad ng mga kailangan para sa iniluluto namin. Hindi naman na ako nagtanong pa pagkatapos noon. Nahiya ako dahil baka ayaw niyang pag-usapan ng tungkol sa kanyang personal na buhay. Matapos ang pagluluto ay binigyan ako ni Nanay Mila ng dinuguan. Paalis na sana ako nang may mapadaan na 2 lalaki. Kapitbahay sila ni Ate Rosa. Nag-uusap sila tungkol sa kapatid nila na mayroong malubhang sakit. Dinala raw yun sa doktor. Pero ang sabi ng doktor ay ilang buwan na lang ang nalalabi sa buhay nito. Nakita kong nakatingin sa dalawa si Nanay Mila at habang pinakikinggan ng mga ito ay parang nilalaro niya ang kanyang dila sa loob ng kanyang bibig. Ang totoo ay madalas kong napapansing ginagawa niya yon sa tuwing may nag-uusap. Kung minsan pa ay nilalabas niya ang dila niya at dinidilaan ng mga labi. Pero hinayaan ko na lang yun. Baka nga kasi dahil lang yun sa kawalan niya ng mga ngipin. Matapos yun ay nagpaalam na ako sa kanya at umuwi na ng bahay. Walang nangyaring kakaiba at talagang napakasarap ng dinuguan na niluto naming dalawa. Makalipas ang 2 araw, narinig ko ang balitang may bagong niche raw na binuksan. Muling nawala ang mga bangkay at lahat ng yun ay kalilibing lang 2 araw ang nakalilipas. Lalong naging matunog ang kwento ng Paraduno. Maging mga pulis ay yun na rin ang tinuturing sa larin kahit na ni anino nito ay hindi pa nila nakikita. Papauwi na ako mula sa bayan nang mapansin kong may burol sa bungad ng daanan papasok sa lugar namin. Sumilip ako para malaman kung sino yun at nalungkot ako nang makitang bata pa ang namatay. Nagulat ako nang makita ang 2 lalaki na dumaan sa bahay ni Nanay Mila noong nakaraan. Umiiyak sila sa harap ng kabaong at kausap nila si Ate Rosa. Lumapit ako sa kanila para makiramay
At dito ko nalaman na sobrang biglaan ng pagkamatay ng kanilang kapatid. Ilang buwan pa raw ang taning na binigay ng doktor rito. Malakas pa ito nang ilabas ng ospital, pero biglang nanghina nang makauwi sa kanila. 2 araw pa lang ang nakalilipas at kaninang umaga ay namatay ito. Tinanong ni Ate Rosa kung may napansin ba silang kakaiba nitong nakaraan bago mamatay ang kapatid nila. Sabi ng 2 lalaki ay madalas raw na parang may naglalakad sa bubungan nila tuwing gabi. Nangyari na raw yon bago pa magkasakit ang kapatid nila. Nawala raw ang ingay na yon na maisugod sa ospital ang nagkasakit nilang kapatid. Pero bumalik rin nang makauwi ito. Hindi sumagot si Ate Rosa. Pero parang alam ko na ang nasa isip niya at muli akong nakaramdam ng takot. Pero baka nagkataon lang. Wala namang ebidensyang aswang ang may gawa noon para matakot ako. At isa pa, parang hindi naman lohikal na isiping aswang ang gumawa noon, lalo na at may sakit ang namatay. Pero nagbago ang isip ko nang malibing ang patay na yon, Sir Lancelot. 2 araw lang siyang binurol at hindi pa lumilipas ang gabi pagkatapos niyang ilibing ay nawala na ang kanyang bangkay sa sementeryo. Hinukay ang libingan niya at walang bakas na iniwan ang gumawa noon sa kanya. Galit na galit ang pamilya ng taong yun. Sinuyod nila ang buong barangay, dalampasigan, nyugan at lahat ng pwedeng pagtaguan sa lugar. Pero wala silang nakita. Hindi nila natagpuan pang muli ang bangkay ng kanilang mahal sa buhay. Tinawag na noon ng atensyon ng munisipyo. Pero ang sabi nila ay magnanakaw lang daw ang may gawa noon na gusto lang gumawa ng isyu ng aswang para pagtakpan ng krimen na ginagawa nila. Ang ilan kasing bangkay na nawawala ay may mga kaya at may mga alahas na suot. At dahil wala naman talagang ebidensya ng aswang ay wala nang nagawa pa ang mga tao kung hindi ang tanggapin ng paliwanag na yon. Sa paglipas ng mga araw, Sir Lancelot, ay bigla akong nakaramdam ng pananakit ng aking likuran. Lumalamig na ang panahon noon kaya naisip ko na baka yun ang dahilan. Hinayaan ko lang yun hanggang sa magsimula akong sipunin at ubuhin. Nilagnat rin ako pero nawawala rin kapag naiinuman ng gamot. Hindi ko yun pinansin at nagpatuloy lang ako sa mga gawain ko sa bahay at sa taniman. Isang gabi ay narinig kong nagkakagulo sa labas. Sumilip ako sa bintana at nakita ko ang ilang kalalakihang tumatakbo. Papunta sila sa itaas ng bahay nila Ate Rosa. Tinawag ko ang isa sa kanila at tinanong ko kung ano ang nangyayari. Ang sabi niya ay namatay na raw ang anak na bunso ni Ate Rosa at ang panganay naman ni Aling Kunching. Nilagnat lang daw ang mga ito ng 2 araw. Pagkatapos ay sumuka ng dugo. Dadalhin na sana sa ospital pero biglang hindi na nagising. Nagulat ako sa narinig ko. Dali-dali akong nagbihis at lumabas. Pagkatapos ay sumunod ako sa lalaking kinausap ko. At pagdating ko kina Ate Rosa ay nakita siya at ang asawa niya na umiiyak sa harap ng walang buhay nilang anak. Parang nadurog ang puso ko nang makita ko silang ganoon. Kaya naman pumasok ako at niyakap ko si Ate Rosa. Alam na alam ko ang sakit na mawalan ng minamahal. Kaya naman hindi ko na napigilang makiramay sa kanila. Hindi na dinala sa ospital ang mga batang namatay dahil kapos rin sa pera ay kaagad silang ibinurol. Pinagtabi ang mga anak nila Ate Rosa at Aling Kunching sa burulan. At naging laman ng usapan doon ang biglaang pagkamatay ng mga ito. Ang ilan sa matatandang naroon ay nagsabing hindi normal ang pagkamatay ng mga bata. Na maligno raw ang mga ito at maaaring buhay pa sa ibang dimensyon. Pero malabo yun. Kitang-kita naman na patay na sila. Noong unang gabi ng burol ay dumalaw si Nanay Mila. May dala siyang mga bulaklak para sa mga namatay. Pero ang kapansin-pansin ay nakasuot siya ng 2 patong ng face mask.
Isang bagay na hindi naman niya ginagawa. Nilapitan ko siya at kinausap pero hindi siya sumasagot maliban sa pagtango at pag-iling. Sandali siyang umupo sa harapan ng mga patay bago umalis nang hindi man lang nagpapaalam. Nagtaka at nanibago ko sa kinikilos niya, Sir Lancelot. Palabati si Nanay Mila pero wala ni isa siyang kinausap sa burol. Kaya naman lumabas ako para sundan siya at kausapin. Baka kasi may sakit siya o dinaramdam. Pero paglabas ko ay hindi ko na siya nakita. Isang diretso lang naman ang daanan at sa tanda niyang yun, imposibleng nakalayo siya kaagad. Tumakbo ako para habulin siya pero talagang hindi ko siya nakita. Nagtanong ako sa mga lalaking nasa labas ng burulan pero hindi raw nila napansin ang matanda. Kinabukasan ay pumunta ako sa bahay ni Nanay Mila para siguraduhing ayos lang siya. Wala siyang ibang kasama kaya talagang nag-alala ako. Pero pagdating ko sa kanila ay walang tao. Napansin ko rin na parang tuyot na ang ilan sa mga pananim niyang gulay. Tinawag ko siya at muli kong naamoy ang masangsang na samyo sa loob. Gusto kong pumasok pero minabuti ko na lang na wag. Hindi dahil sa natatakot ako, kung hindi dahil sa ayaw kong maging bastos. Kaya naman kumuha na lang ako ng timba na nasa labas ng bahay niya. Pinuno yun ng tubig at diniligan ko ang mga tanim niya at pagkatapos nun ay umalis na ako. Pero bago ako tuluyang umalis ay sumilip muli ako sa bintana ng bahay niya. At sa tingin ko ay galing sa isang silid doon ang masangsang na amoy. Walang gabi na hindi ako nakipaglamay kina Ate Rosa. Talagang nagdalamhati ang dalawang pamilya. Walang gabi na hindi sila umiiyak at nagtatanong kung bakit nangyari ang trahedyang yun sa kanila. Napag-usapan nila na babantayan nila ng 1 linggo ang mga libingan ng mga bata sa oras na malibing ng mga ito. Hindi raw nila pababayaan na mahukay ito ng aswang o ng mga magnanakaw. Pero isang gabi bago ang libing ng mga bata ay nangyari ang hindi inaasahan ng lahat. Nang madaling araw na ay umuwi na ang mga karamihan sa mga bumisita. Si Ate Rosa at ang asawa naman niya ay umuwi na rin para makapagpahinga at makapaganda para sa libing kinabukasan. Ganoon din sila Aling Kunching. Hindi naman ganoon kadami ang mga tao sa lugar namin kaya walang masyadong nakipaglamay kahit sa huling lamay na. Mga 4:00 ko pumunta sa lamay para sana makatulong ako kahit sa paghahanda ng agahan bago malibing ang mga bata. Pero nagimbal ako sa nakita ko, Sir Lancelot. Akala ko talaga noon, sa kwento ko lang maririnig ang nasaksihan ko noon. Pero aktwal yun nangyari sa harapan ko. Tulog ang mga naiwang kalalakihan pagdating ko sa burulan at napasigaw ako nang makitang bukas ang mga kabaong at wala na doon ng mga bangkay. Nagising sa sigaw ko ang mga naroon at nagkagulo rin sila nang makitang walang laman ang mga kabaong. Kaagad na ipinatawag ang mga magulang ng mga bata at nagsimula ang lahat na hanapin ang mga bangkay. Kasama ng mga barangay tanod ay sinuyod namin ang lahat ng pwedeng suyurin sa lugar. Pero hindi namin nakita ang mga bangkay ng mga bata. Sobra ang lungkot at hinagpis ng mga pamilya ng mga nawalang bangkay at maging ako ay napaluha. Hindi lang dahil sa lungkot, kung hindi sa galit rin sa kung sino man o anuman nang gumawa nun sa kanila. Dumating ang mga pulis pero wala silang nagawa kung hindi ang tanungin lang kami kung ano ang nangyari. Nagligpit kami sa lugar matapos yon. Isa yon sa pinakakaiba kong naranasan, Sir Lancelot. Ang magligpit ng kabaong dahil sa hindi natuloy ang libing. Inilagay muna sa barangay hall ang mga kabaong. Ang pamilya naman ng mga nawalang bangkay ay nagpatuloy sa paghahanap hanggang tanghali. Pero talagang hindi nila nakita ang mga bangkay.
Dito na gumawa ng hakbang ang pamilya nila Ate Rosa. Kumbinsido sila na isang paraduno ang may gawa noon sa anak nila. Kaya naman tumawag sila ng mga taong hahanap sa aswang na gumagala sa lugar. Kinabukasan ay kaagad dumating ang mga tinawagan nila. Alvin ang pangalan ng lalaking dumating sa lugar namin. Binata at sa tingin ko ay nasa 30 anyos lang ang lalaking yun. Matangkad siya, balingkinitan at moreno. May kasama siyang maliit na lalaki na tinatawag naman niyang Tonyo. Galing sila sa lugar nila Ate Rosa sa Kamsur at ayon sa kanya, galing ang dalawa sa kilalang pamilya ng mga manggagamot at tagahanap ng mga aswang. Pero parang wala naman sa mukha nila ang ganoon. Parang mga ordinaryo lang silang mga lalaki sa paningin ko. Kaagad na tinipon ng leader ng lugar namin ng mga tao. Sumama ako sa pagtitipon. Naalala kong dinaanan ko pa noon si Nanay Mila pero wala siya sa kanila. Pagdating ko doon ay abala na sina Alvin at Tonyo sa pagtatanong sa mga naroon. Nakita ko ni Ate Rosa at sinabi niya kay Alvin na meron din akong kakaibang karanasan. Lumapit sa akin ang binata at tinanong niya ako. Hindi naman ako nagdalawang isip na sabihin sa kanya ang mga nakakatakot na karanasan ko. Nang marinig niya ang kwento ko, ay sinabi niya sa lahat na isang aswang nga ang gumagambala sa lugar namin. Isang paraduno. Binilinan niya ang lahat na mag-ingat sa mga pagkaing kakainin. Sinabi niya na hanggat maaari ay huwag munang tumanggap ng mga bigay na pagkain galing sa mga kapitbahay. Marami ang nagtaka. Pero ipinaliwanag niya na maaaring sa pagkain ilagay ang orasyon na sanhi ng pagkakasakit at kamatayan. Mainam daw na kami na lang muna ang magluto ng mga kakainin namin. Sinabi niya rin na maaaring nakikihalubilo sa amin ang nasabing aswang. Isa raw kasi yun sa mga katangian ng isang paraduno. Biglang nabaling sa akin ng tingin ng lahat, Sir Lancelot. Narinig ko ang ilan na nagsimula lang naman daw ang mga kakaibang nangyari sa lugar nang dumating ako doon. Siyempre sinabi ko sa kanila na hindi ako aswang. Pero iminungkahi ng isang lalaki na kung maaari ay gusto nilang makita ang loob ng bahay ko at ang paligid nito. At dahil alam kong wala naman akong ginagawa o tinatagong masama, pumayag ako sa gusto nila. Sa madaling salita ay pumunta sila sa bahay. Sinuyod nila ang bawat sulok noon, pati ang paligid nito. Pero wala silang nakitang kahit ano. Humingi naman sila ng paumanhin at tinanggap ko rin naman. Hindi ko naman sila masisisi, lalo na sa dami ng nangyari. Nang makaalis ang karamihan ay nilapitan ako ni Alvin. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa. Medyo naasiwa nga ako sa ginawa niya, kaya tinanong ko siya kung ano ang problema. Nagulat ako sa sinabi niya, Sir Lancelot. Sinabihan niya ako mag-ingat. Dahil nararamdaman daw niya na malapit na akong magkasakit. At sa oras na mangyari daw yun, ay kaagad ko siyang sabihan. Tinanong ko siya kung ano ang ibig niyang sabihin, pero muli lang niya akong pinaalalahanan na mag-ingat. Lalo na sa pagtanggap ng mga pagkain mula sa ibang tao. Pagkatapos noon ay umalis na sila ni Tonyo. Hindi ko siya naintindihan noon. Hanggang sa noong lumipas ang ilang araw, biglang bumagsak ang katawan ko. Nilalagnat ako tuwing hapon at palaging masakit ang aking katawan at mga kasukasuan. Palagi akong nahihilo at nahihirapan na akong gawin ang mga simpleng gawaing bahay. Hindi na rin ako makapunta sa palengke sa bayan. Mabuti na lang at nariyan si Nanay Mila na palagi akong dinadalhan ng nilagang okra niya at ilang mga ulam. Nalaman ni Ate Rosa ang kalagayan ko. Dumalaw sila mag-asawa sa akin at dinalhan ako ng ilang makakain. Tinanggap ko naman ang mga yun dahil alam kong hindi naman sila mga aswang. Nabalitaan ko sa kanila na patuloy sila Alvin at Tonyo sa pagtugis sa paraduno. Sa sementeryo daw natutulog ang dalawa
At magmula nang dumating ang mga ito ay tumigil na ang pagkawala ng mga bangkay sa sementeryo. Naalala ko bigla ang sinabi ni Alvin sa akin. Pasama ng pasama ang pakiramdam ko bawat araw. Kaya naman pinakisuyuan ko si Ate Rosa na sabihin kay Alvin ang sitwasyon ko. Yun naman ang ginawa niya. Noong gabi ring yun, dumating si Alvin at Tonyo at napailing sila na makita akong matamlay at nakahiga sa sala. Nilapitan ako ni Alvin at hinawakan niya ako sa ulo. Pumikit siya at pagkatapos ay muli siyang napailing. Kinuha niya ang isang maliit na bag mula kay Tonyo at kumuha siya doon ng mga tuyong dahon. Hindi ko alam kung ano ang mga dahon na yon. Inutusan niya si Tonyo na pakuluan ng mga yon at nang matapos ay pinainom niya sa akin ang mga pinagpakuluan noon. Agad-agad ay bumuti ang pakiramdam ko, Sir Lancelot. Hindi ko maipaliwanag pero parang biglang nawala ang sakit sa katawan ko. Umupo ako at nagpasalamat pero sinabihan ako ni Alvin na wag munang magsaya. Hindi raw kasi yun ng lunas sa sakit ko at pansamantala lang ang epekto nun. Pagkatapos ay pumunta siya sa lamesa. Inisa-isa niya ang mga pagkaing naroroon at pagkatapos ay kinuha niya ang platito ng okra. Dinala niya yon sa akin. Pagkatapos ay kumuha siya ng puting pulbos mula sa bag niya at binudbud sa okra. Sir Lancelot, doon din ay nagsimulang mangitim ang mga okra. Napakaitim po talaga noon na animoy uling. Umalingasaw rin ang napakabahong amoy sa paligid mula sa nangitim na pagkain. Nagulat ako noon at nanlaki ang mga matang napatingin sa lalaki. Tinanong niya ako kung kanino galing yun at sinabi kong galing yun kay Nanay Mila. Sinabi niya na doon daw galing ang orasyon na lumalason ng paunti-unti sa aking katawan. Napatitig ako sa kanya. Sinabi kong hindi aswang si Nanay Mila at mabait ito. Pero tinanong niya ako kung paano ko ipapaliwanag ang nangyari sa okra. Sinabi niya na isa sa mahiwagang kakayahan ng mga paradono ang magbigay ng sakit na hindi nalulunasan ng mga doktor. At kaya raw nitong palalain pa ang sakit na binibigay nito hanggang sa mamatay ang taong bibiktimahin. Kadalasan, sa pagkain raw nito dinadaan ng orasyon para sa sakit. Tinanong niya ako kung saan nakatira si Nanay Mila at tinuro ko naman yun. Hindi pa rin ako naniniwalang si Nanay Mila ang aswang at hindi ako maniniwala hanggat hindi yun sa akin napapatunayan nila Alvin. Umalis sila pagkatapos noon. Nagsimula nang lumalim ang gabi at unti-unti ay muling sumama ang pakiramdam ko, Sir Lancelot. Nagsimula akong magsuka at nagpabalik-balik ako sa banyo dahil sa sobrang pananakit ng tiyan. Inapoy na ulit ako ng lagnat at nakaramdam na ako ng pagkahilo. Uminom ako ng natirang katas ng pinakuloang dahon pero hindi na yun nakatulong. Muli akong tumakbo sa banyo pagkainom ko noon at nagsuka ng nagsuka. Habang sumusuka ay nakarinig ako ng tunog mula sa labas. May dahang-dahang naglalakad sa paligid ng bahay at may matigas na kung ano ang kumakaskas sa dingding. Kahit nanghihina ay pinilit kong lumabas ng banyo. At sa bintana, may nakita akong dumaan. Hindi ko alam kung ano yun pero kulay itim yun at mayroong mahabang puting buhok na gulo-gulo. Nakaramdam ako ng takot. Kumuha ako ng kutsilyo at pinilit kong tumakbo para ilak ang pinto. Pagkatapos ay sinara ko ang lahat ng bintana. Biglang tumahimik ang paligid, Sir Lancelot. Parang tumigil ang oras sa loob ng bahay. Muli akong nakaramdam ng pagkahilo at hindi ko na nagawang makatakbo sa banyo para sumuka. Doon na ako nasuka kung saan ako nakatayo at kinilabutan ako nang makita ang sinuka ko. Mga okra. Buo ang mga ito at mukhang hindi nalusaw sa sikmura ko. Napaupo ako sa takot at sa panghihina ng aking katawan. Gusto kong sumigaw pero
pero hindi ko magawa. Muli akong nasuka at mga okra muli ang isinuka ko. Pagkatapos noon ay nakarinig ako ng malakas na halakak sa labas sa mismong tapat ng pintuan. Narinig kong tinatawag ng nilalang na nasa labas ang pangalan ko, Sir Lancelot, at parang boses ng demonyo ang tinig nito. Lalo akong nanghina at pakiramdam ko ay lumamig ang paligid ko. Pinilit kong itayo ang sarili ko pero hindi ko kinaya. Gumapang ako sa gitna ng bahay at hawak ko pa rin ang kutsilyo kahit na hinang-hina na ako. Hindi ko akalaing dadanasin ko ang ganoon. Ang dating inakala kong sa mga kwento ko lang nangyayari ay nangyayari na sa akin ngayon. Gusto kong umiyak na lang pero alam kong wala yung maitutulong. Kaya nilakasan ko ang loob ko at nanalangin na matapos na ang nangyayaring yun. Pero habang tumatagal, pakiramdam ko ay pahina na ako ng pahina. Muling humalakhak ang nilalang sa labas ng bahay at narinig ko na lang itong tumalon sa bubungan. Akala ko noon ay mabubutas ang bubong sa lakas ng pagkakalapag nito doon. Gumapang ako papalayo at nagtago sa ilalim ng mahabang upuan. Grabe na ang panginginig ko nang marinig ko ang boses nila Alvin at Tonyo. Sumisigaw sila pero hindi ko na maintindihan ang sinasabi nila. Narinig kong tumakbo ang aswang sa bubungan ng dahil doon. Pero dahil sa bigat nito ay bumigay ng tuluyan ng bubong at nahulog ito sa loob ng bahay. Namatay ang mga ilaw dahil doon. Pero sapat na ang liwanag ng buwan na lumusot sa butas ng bubong para makita ko ang kakilakilabot na halimaw na nasa harapan ko. Isang malaking nilalang na may itim na balat. Gulo-gulo ang mahaba at puti nitong buhok. Matatalas ang mga ngipin nito. Pulang-pula ang mga mata at nakakakilabot na napakahaba nitong dila na sumasayad sa lupa. Hindi ko na alam kung maiihi ako o masusuka ng mga oras na yon, Sir Lancelot. Grabe ang takot na nararamdaman ko at kahit ngayon na isinusulat ko ito ay kinikilabutan pa rin ako. Nagtagpo ang mga mata namin ng nilalang na yun at lalo akong nanginig sa takot nang ngumiti siya sa akin. Pagkatapos ay sinabi niyang hindi siya papayag na hindi niya ako matitikman. Ilang buwan na daw niya akong hinihintay na manghina at sigurado siyang malinamnam daw ang lasa ko. Humarap siya sa akin at kahit nakakahiya ay aaminin ko na naihi ako sa takot. Nagsumiksik ako sa sulok sa ilalim ng mahabang upuan. Dahang-dahang naglakad papalapit sa akin ng aswang nang mapansin ko ang medalyon na nakasuot sa leeg nito. Yun din ang medalyon na suot ni Nanay Mila. Napansin ng aswang na napatitig ako doon at tumawa siya ng malakas. Hindi raw niya natanggal ang medalyon sa pagmamadaling makapunta sa bahay at patayin ako. Umamin siya na siya si Nanay Mila. Nanlumo ako, Sir Lancelot. Nalungkot ako. Nagalit at nadismaya. Pakiramdam ko ay trinaydor ako ng isang matalik na kaibigan. Sumigaw ako kahit na nanghihina at sinagot niya yon ng malakas na pagtawa. Sinipa niya ang upuan kung nasaan ako nagtatago at nakita kong lumipad yun. Wala na akong nagawa kundi ang pumikit at humingi ng saklolo. Nang biglang sumigaw ng malakas ang aswang. Napadilat ako at nakita ko itong may nakatusok na itak sa tiyan. Pagkatapos ay mabilis akong tinayo ni Alvin at binuhat niya ako palabas ng bahay. May ipinunguya siya sa akin na dahon at kaagad na nawala ang pagkahilo ko. Natigil rin noon ang pagsusuka ko. Akala ko ay tapos na ang lahat. Pero narinig ko ang malalakas na kalabog mula sa loob ng bahay. Hindi nagtagal ay nabuwal ang pintuan ng bahay ko at tumalsik mula doon si Tonyo. Sinabi ni Alvin na yun daw ang tunay na itsura ni Nanay Mila at ito raw ang paraduno na hinahanap nila. Pinuntahan raw nila ang bahay nito at sa isa sa mga kwarto doon ay nakita nila ang
patong-patong na mga bangkay. Natatakpan lamang daw yon ng mga dahon ng saging, oregano at tanglad, kaya hindi masyadong nangangamoy. Pinapausukan rin daw ang mga bangkay doon. Tumakbo papunta sa amin ang aswang. Kaagad akong binuhat ni Alvin at tumakbo kami papalayo doon. Si Tonyo naman ang humarap sa aswang gamit ang isang pinatulis na kawayan. Nang makalayo kami ni Alvin, nilapag niya ako sa ilalim ng puno ng nyog at binalikan niya si Tonyo. Kitang-kita ko kung paano nilabanan nila ang paraduno. Ilang beses silang napatalsik nito, pero bawat bagsak nila sa lupa ay mabilis silang bumabangon. Tinatamaan ni Alvin ng itak ang aswang, pero mabilis lang din na gumagaling ang mga sugat nito. Halos masira na ang buong bahay ko dahil sa paglaban ng aswang. Ang mga puno at halaman sa paligid noon ay nagsitumbahan at nasira na rin. Parang nanonood ako ng isang pelikula. Hanggang sa ngayon, hindi ako makapaniwala na nangyari ang lahat ng yun sa aking harapan. Sumigaw ng malakas ang aswang. Pagkatapos noon ay nakita kong tinamaan nito si Alvin ng mahaba nitong mga kuko. Pero bago pa ito makasugod para puruhan si Alvin, nakita kong may tumagos na kawayan sa tiyan nito. Muli itong napasigaw ng napakalakas. Kinugot nito ang mahabang kawayan na nakatarak sa tiyan nito at pagkatapos ay tumingin ito sa akin. Napalunok na lang ako ng laway habang tinititigan rin ng halimaw pabalik. Nakita kong ngumiti ito at naglakad dahan-dahan papunta sa akin. Gusto kong tumayo at tumakbo papalayo, pero hindi ko maigalaw ang mga binti ko. Bukod sa takot ay talagang nanghihina na ako. Patakbo na sana ang aswang papunta sa akin nang bigla itong natumba. Nataga ni Alvin ang paa nito dahilan para masugatan ito. Muling umungol ang halimaw at pagkatapos ay tumalon ito sa taas ng bahay ko. Muli akong tinitigan nito, pero sa halip na sumugod ay tumalon ito sa itaas ng puno ng nyog at naglaho na lang sa dilim. Kaagad na tumakbo papunta sa akin si Alvin at inalam kung ayos lang ako. Pero hindi ko na masyadong naintindihan ng iba sa mga sinabi niya sa akin. Naaalala kong nakatingin lang ako sa kanya bago ako mawalan ng malay. Naalala kong nagpasalamat ako noon at natapos na rin ang malabangungot na pangyayaring yun. Pero nagkamali ako ng inakala, Sir Lancelot. Malinaw pa sa memorya ko ang nangyari matapos akong mawalan ng malay. Nakita ko si Nanay Mila sa bahay ko. Parang walang nangyari sa bahay dahil maayos doon at lahat maliwanag. Nagluluto ang matanda sa kusina at nang humarap siya ay bitbit niya ang isang plato ng okra. Pero nang matitigan ko ang mga yun ay naging daliri ng mga tao ang mga yun. Sumigaw ako na malakas. Tumawa naman siya at lumapit sa akin, dala ang plato ng okra. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ako makakilos noon. Ni hindi ko maramdaman ang katawan ko. Nang makalapit siya sa akin ay kumuha siya ng isang daliri mula sa plato. Umiti siya sa akin at nakita ko ang matatalas niyang mga ngipin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at naiyak na ako sa takot. Unti-unti niyang inilapit sa bibig ko ang daliri pero sinara ko ng madiin ang bibig ko. Nagalit siya sa akin at pinagmumura ako. Inilapag niya sa lamesa ang plato at muli siyang lumapit sa akin. Hindi raw niya hahayaan na masayang ang laman ko. Papatayin daw niya ako at kakainin. Lalasapin daw niya ang bawat pirasong makukuha sa akin. Hinawakan niya ng madiin ang pangako at pinilit niya akong pangangahin. Ginawa niya yun habang pinagduduldulan sa bibig ko ang nakakadiring daliri. Pero hindi ako bumigay at tinikom ko na lamang ang bibig ko. Sa galit ay sinampal niya ako ng napakalakas. Nag-iba ang boses niya at unti-unti siyang nagbago ng itsura sa harapan ko. Pakiramdam ko nooy hindi ako makahinga sa takot, Sir Lancelot. Takot na takot ako. Gusto kong tumakbo pero hindi ko magawa.
hanggang sa marinig ko ang boses ni Alvin. Tinatawag niya ako at sinasabing wag na wag raw akong susunod sa gustong mangyari ni Nanay Mila. Sinabi niyang pumikit lang daw ako at isiping hindi totoo ang lahat ng nangyayari sa harapan ko. Binabangungot daw ako at dito ako balak patayin ng paraduno. Kaya naman ginawa ko ang sinabi niya. Pumikit ako. Naramdaman ko ang dila ng aswang sa mukha ko at naaamoy ko ang masangsang nitong samyo. Nasa harapan ko talaga ang halimaw at nahirapan akong isipin na hindi yun totoo. Pero pinilit kong gumising sa panaginip na yun. Paulit-ulit kong sinabi na hindi yun totoo hanggang sa maramdaman ko ang mga daliri ko. Naigalaw ko ang mga yun at ilang sandali pa ay naidilat kong muli ang mga mata ko. Hingal na hingal ako noon, Sir Lancelot, at sa harapan ko ay kaagad kong nakita si Alvin. Duguan siya, ngunit nakangiti. Si Ate Rosa naman ay kaagad akong niyakap. Nagising ako sa masamang panaginip. Buhay ako at hindi ko napigilan ang sarili ko na maiyak. Matapos akong pakalmahin ay pinainom ako ni Alvin ng tubig. May orasyon daw yon at tutulong yon para tuluyan nang mawala sa akin ang sumpa ng paraduno. Ininom ko yon at talagang gumaan ng pakiramdam ko. Para bang walang nangyari at hindi ako nagkasakit at napagod. Pero kahit na ganoon ay natatakot pa rin ako. Pero sinigurado sa amin ni Alvin na hindi na babalik sa lugar ang paraduno. Ang masamang balita nga lang ay maaari pa rin itong magasik ng takot at kamatayan sa ibang lugar. Sinigurado rin niya sa akin na hindi na ako mababalikan ng paraduno. Hindi raw kasi nito binabalikan ng biktimang nabigo nitong patayin at kainin. Pagsikat ng araw ay dinumog ng mga pulis ang bahay kubo ni Nanay Mila. At doon nga ay nakita nila ang ilan sa mga bangkay na nawala sa sementeryo. Kagaya ng sinabi ni Alvin, ay tinabunan ngayon ng matanda ng maraming dahon ng saging, oregano at tanglad. Natuklasan rin nila ang parang isang hurnos sa ilalim ng kwartong yun at doon daw nagsisiga ang matanda para pausukan ng mga bangkay at hindi kaagad mabulok. Ang ilan sa mga bangkay ay hindi na kumpleto ang parte ng mga katawan. Nakita rin doon ang bangkay ng 2 bata na nawala sa burol nila. Sa labas naman sa taniman ng mga gulay, nakahukay sila ng ilang mga piraso ng buto ng tao. Kinuhaan kami ng salaysay ng mga pulis, pero hindi na nila hinanap ang matanda. Ni hindi man lang nailagay yon sa wanted list at pinakiusapan na lang kami ng barangay na wag nang ipagkalat pa ang nangyaring yun dahil malapit nang ma-develop ang beach na malapit sa lugar. Ayaw raw nila na maapektuhan ng mga magiging negosyo doon ng kwentong kababalaghan at katatakutan. Kahit naman ikwento namin na nangyari sa lugar na yun, wala namang maniniwala. Sa panahon ngayon ng teknolohiya at pag-unlad, ay katang-isip na lamang ang tingin ng mga tao sa mga aswang at maligno. Pero para makasigurado, ay binayaran nila kami at pinagawa ng kasulatan. Nung araw ding yun, bago lumubog ang araw, ay nailibing ang mga anak nila Ate Rosa at Aling Kunching. Mabigat sa dibdib dahil tila walang nakuhang hustisya ang mga ito. Pero kahit papaano ay nabigyan sila ng maayos na libing. Hindi rin ako nagtagal sa lugar na yon. Kinailangan kong umalis doon kaagad dahil hindi ako pinapatulog ng nangyari. Hindi ko nga akalain na may kukwento ko ito sa inyo, Sir Lancelot. Ibinenta ko ang lupa namin doon at bumalik ako sa Maynila. May mga pagkakataong dinadalaw pa rin talaga ako ng bangungot ng paraduno na yun. Pero sa tulong ng aking bagong partner, ay nalalagpasan ko naman ng mga yun. Hanggang sa ngayon ay sumasailalim pa rin ako sa therapy. Parang hindi na nga naniniwala sa akin ang psychologist ko. Pero nakakatulong naman siya para unti-unting mabawasan ang takot na nararamdaman ko tuwing gabi. Hindi ko na kaya mag-isa
lalo na sa madidilim na lugar, pero kailangan ko pa ring ituloy ang buhay. Sana ay nagustuhan ninyo ang kwento ko, Sir Lancelot. At sa mga taga-subaybay ng channel na ito, lagi ninyong tandaan na hindi lang tayo ang naninirahan sa mundong ito. Baka hindi mo alam, aswang na pala ang taong malapit sa iyo. Lagi kayong mag-iingat at maging mapagmasid dahil hindi ninyo alam kung kailan lalapit sa inyo ang panganib at kamatayan.